Oh my goodness mga Jai, ubos na yung mga pang Christmas. Get in. Yeah, wait lang. Hello mga Jai! At dahil tapos na ang Pasko, tara let's sa store. Char! So ayan, kapag tapos na yung Pasko mga Jai, mga naka-half price na lang yung mga Christmas items. Katulad ng mga Christmas tree, Christmas decors, mga Christmas gifts and everything. Basta related doon sa Christmas yung mga items is mga naka-half price niya. Net. Ito na nga yung nadatnan ko dito sa store. O ayan, o, di ba? Super maaliwalas. O, wala na tayong naabutan mga Jai. Oh my goodness, sino ba namang hindi malungkot sa sa ganitong sitwasyon? Oh my goodness. Hay nako, buti na lang hindi kami agad umuwi ng mister. Ayan, nahanap na natin mga Jai, yung matagalan nating hinahanap. O, diba, bongga, parang forever lang. Nahanap nyo na ba yung forever nyo? Char! Anyway, ayan na, nakita ko na nga yung mga Christmas items. And nakita ko tong mga kolon na itets and super cute and liit and swak siyang ilagay sa mga bags. And for sure matutuwa yung aking mga pamangkin dito sa murang halaga. May pabango na sila. O, diba, bongga? So ayan, pumunta nga kami dito ngayon sa kanilang garden section. So dito lang pala nila nilagay yung mga Christmas items mga Jai. Buti na lang talaga no, hindi kami umuwi agad. Kasi kung umuwi kami agad ay for sure wala kaming mabili. So ayan, always double check mga Jai yung mga expiration ng mga items na bibilihin nyo, especially na kung mga pagkain, para kapag dumating sa Pinas is pwede pa nilang kainin, o diba, maging wais sa pagbili ng mga foods. So ayan na nga, we're so happy na may nadatnan pa kami, o diba, 50% off pa lang, pero tignan nyo naman mga Jai, halos maupos na yung mga Christmas items. Buti na lang talaga pumunta kami today kasi kung the next day pa kami pumunta ay I don't think so na may matitira pa dito mga Jai. So ayan, nagkanya-kanya na kaming kuha ng mga items. O diba? O tignan nyo naman si Mister, si ate. O diba? We're so happy mga Jai. For sure matutuwa yung mga pamilya ko dito sa mga chocolates, biscuits, and everything. O diba? So see ya! Oh, nerds! Dami pa dito mga Jai. Can I get Hershey's? Yeah, you get. How many? It's up to you if how many you're gonna get. Muntikan na talagang mapuno yung cart namin mga Jai. O diba, bongga? Oh my goodness. So ayan, andito na kami sa checkout. So ang tanong, magkano kaya yung babayaran namin dito mga Jai? Hopefully, konti lang kasi oh my goodness. Kailangan pa din nating mag-budget mga Jai. O diba? So ayun na nga mga Jai, after ng pag-shopping namin, inakalabas na kami. Thanks God. So far yung nagastos namin is mga around 100 lang mga Jai. Kasi yung mister ko rin is bumili siya. O ayan, nakalabas na kami mga Jai and super lamig sa labas. Daig pa yung may aircon. Oh my goodness. Puti na lang, nagsuot ako ng jacket. Ito yung mga behind the scene mga Jai. O diba? After kong mag-coupons, shoppings, everything or whatsoever, is andito tayo ngayon sa aking driving journey. O may pa-journey yung atin nyo. Anyway, na-realize ko na talaga sa sarili ko mga Jai, no, na kailangan ko na talagang matutong mag-drive. Just in case kung may mga emergency or whatsoever, at least hindi ko na kailangan maghintay sa asawa ko, no, makagurapil sa tayo
O, diba? So, minotivate ko talaga yung sarili ko mga Jai na matuto akong mag-drive. And so far, so good. Ito na yung aking panglimang practice pa lang. And ito din yung first time ko na mag-drive na sa road. Kasi most of the time is sa lang ako, parking lot lang ako nag-drive. And di ko in-expect na this time, yung asawa ko nagsabi na okay, mag-drive ka na sa road. O, sino ba namang hindi kabahan dyan mga Jai, no? But at the same time, super happy kasi sino ba namang hindi matuwa mga Jai. O, wala pang akong driver license. I'm so very happy na mga Jai. Oh my goodness. Diba? And then, yung nagtuturo lang sa akin mga Jai is ito lang din yung asawa ko, no. Siya lang yung nagturo sa akin dito mga Jai. Super haba ng patient niya sa akin. And thanks God kasi di ko na need na mag-enroll pa sa driving school kasi ang mahal kaya mga Jai. So kailangan din natin magtipid-tipid. And thanks God natuto naman ako sa kanya. So ayun na nga mga Jai. And dito ko na tapusin yung aking driving journey, no. And hopefully this year, 2022, is makuha na natin yung aking driver license. So, diba? So, I know I need more practice pa talaga. And that's it mga Zay. See ya sa bahay. So, andito na nga tayo mga Jai sa bahay and ayan, 3 lang yung binili kong insert today mga Jai kasi bet ko lang 3 yung bilhin ko mga Jai. O, diba? And ito na, pinick up ko na yung mga order ko online. So, ito yung mga na-order ko online mga Jai which is free and may mga ganansya tayo ditong mga nakuha mga Jai. So, tulad na lang nitong ating body wash, ito yung ating soft soap. Char. And ito din yung ating Irish Spring, diba? Mga $1 something na lang yung binayaran ko dito mga Jai kasi nag-redeem ako ng pera from them. And then may pumalik din sa akin the same amount, diba? Money maker siya mga Jai. Sino ba namang ayaw? Mahilig talaga sila dito magbigay ng pera. So generous. Sana all. Ay nako, how I wish may ganito sa Pilipinas mga Jai. And yan na nga, may nag-apply din yung mga coupon. So, digital coupon yan mga Jai. Kasi online ko siya ginawa. So, ayan. And after that, kinuha ko din itong aking mga detergent. So, online ko din siya ginawa mga Jai. So, ayan. Free lang din yan mga Jai. O, diba? May 10 tayong piraso. Free. Oh my goodness. And then, ito na nga, yung binayaran ko na lang dyan mga Jai is mga $1 something. I think tax na lang talaga. And after kong makuha yung mga in-order ko online is naglibot-libot ako sa Bisaya jud kaayo. Nag-window shopping ako sa store and ito na nga, nakita ko itong ating para sa lagnat o Dr. Kids. Di ko inakala 1 cents na lang pala i-teach mga Jai. So kinuha ko na yung dalawa kasi dalawa na lang din yung natira doon. And then kumuha din ako ng mga gift set. So ito yung mga natira-tira doon na mga Christmas gift set. So naka half price siya, mga $7.50. Yeah, $7.50 is the half price of 15. If I'm not mistaken, char, English. So, and ito din, kumuha na din ako ng ganyan. May pa-sponge sa face, even though hindi tayo marunong ma-makeup. So, kinuha ko lang siya. Bet ko lang kasi nakyutan ako. So, as you can see dyan sa ating Dr. Kids for lagnat. O, di ba mga Jai? 1 cents. O, sino pa namang hindi ma-shock? My goodness, 1 cents. Oh my goodness. So, ayan. Na nga, yung binayaran ko na lang dyan mga Jai is $190 kasi nag-redeem ako ng points. And that's it. This is your Filipina couponers. Hopefully guys, Jai,
like, subscribe my channel. Oh, that's it. Nag-iba na yung aking boses. I need na water. In fairness, itong ating cologne, super cute talaga niya. And I think mag-keep ako kahit isa lang nito. So, ganyan tayo ka-generous. Sa dami ng binili, isa lang yung kukunin ko. And that's it mga Zay. Happy New Year and see you sa aking next vlog. Bye-bye. Love you, love ya. Ang dami. So, meron tayong, I think, 20 kapiraso nito mga Zay. 20. And then, bumili din tayo ng, ano bang tawag dito? Skateboard. O, diba? Yan. O, para din yan sa mga pamangkin. O, skateboard. So, yan. Diba? I hope magkasya to. Oh my goodness.